Yan, kagaya ko naman na nanay kasi marin mo ba? Mana ba ito ba? 14 has 2 numbers. Something like that. So that's 28, eh? Nagbabayo, doon na lamang. Nagbilibaw, nabaws, kasi pinakataw. Nagdawano, baraw. Nagbaisiyo, man. Nagkalagi naman yung piano, yung man. Koko lang, may kagaya naman na may kasato. Kaya ito wala so. Nagdawalo, kay Kuwai. Nagdadua, Japan. Nagbaisa, panolak. Pangalang nagbaisa. Nagbaisa kayo, please.